Views and opinions expressed on all radio shows broadcast on TOMz Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of TOMz Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Happy Easter, Canada! And of course, maligayang Pasko ng pagkabuhay sa lahat ng ating mga kababayang Kristiyano sa buong mundo na inabot po ng ating TOMz Radio Toronto. Ngayon po ay Abril 4, 2021, pinagdiriwang po ng lahat ng Kristiyano ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po inyong kaibigan Mon Datol at para po sa ating Balitang Bayan ay babatiin ko muna pala kamukha ng ating ginagawa nila Tita Ses. Pasalamatan natin ang lahat ng mga health workers, frontliners na patuloy pong humaharap sa di nakikitang kaaway kahit na po sila yung nagkakasakit na. Marami na rin po ang pumanaw sa kanila. Kaya tayo po yung nakikidalamhati sa mga naiwan ng ating mga frontliners, health workers natin na maampot sumakabilang buhay dahil sa kanilang pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Well, dito po sa Canada, maganda po, o lalo na dito sa Toronto, napakaganda po ng panahon na 16 degrees centigrade, malamig po, pero mainit ang araw. Sharap, sabi nga natin. Well, sa ating pong top of the news, pinakamarami sa isang araw na gumaling sa COVID sa Pinas. Naku, kagandang balita nito, linggo-linggong pagkabuhay. Well, naiulat ngayon linggo ng umaga ng Department of Health ang pinakamaraming bilang na gumaling sa COVID-19 sa isang araw mula na mag-umpisa ang pandemya mahigit sa taon na ang nakakaraan. Ayon sa DOH, 41,205 ang bagong recoveries, dahilan upang umakyat sa 646,100 ang kabuuang bilang ng mga gumaling sa respiratory disease. Sa kabila nito, nakapagtala pa rin ng Pilipinas ngayong linggo ng 11,024 dagdag ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 para sa kabuuang 795,051. Umabot naman sa 13,425 ang death toll matapos maiulat ang pagkamatay ng 2 tao dahil sa COVID-19. Dahil dito, may 135,526 active cases ng COVID-19 sa Pilipinas o iyong mga hindi pa gumagaling sa nasabing sakit. Habang nananatiling mataas ang bilang ng mga dagdag na kaso ng COVID-19 kada araw, naubos naman ang bed capacity ng ilang mga ospital sa Metro Manila dahil sa umaapaw ng mga pasyente. Sa Lung Center of the Philippines sa Quezon City, umabot na sa 200% ang capacity ng emergency room at ubusan na rin ang oxygen tank. Dahil dito, pansamantalang isinara ng hospital ang outpatient department nito. Pero iginiit na patuloy silang tatanggap ng non-COVID-19 patient, lalo na yung mga taong may sakit sa lungs or sa baga. Nauna na rin nag-abiso ang ilang ospital sa Metro Manila gaya ng Our Lady of Lourdes Hospital at Asian Hospital and Medical Center at the VRP Medical Center sa Mandaluyong. Nasagad na ang kanilang mga COVID-19 ward. Masasabi kong mapapababa ang kaso kahit nabawasan na ang pagkilos ng tao sa Metro Manila at 4 na karatig probinsya matapos isailalim ang mga lugar sa Enhanced Community
quarantine. Tiniyak naman ni Health Secretary Francisco Duque III na tinutugunan ang issue ng mga pasilidades. Magdadagdag din ng Department of Public Works and Highways ng mayroong 1,000 COVID-19 beds sa mga susunod na linggo, ayon kay Vince Dizon, ang Deputy Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19. Aminado rin si Dizon na kailangan pag-igtingin ang COVID-19 testing sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Alam niyo po mga kababayan, napakagandang balita nito ngayong linggo ng pagkabuhay. Dahil nakita niyo po, ang daming gumaling. As of this morning, 41,000 ang gumaling na. O naka-recover, 41,205. So makikita po natin na epektibo yung ginagawa ng ating pamahalaan, lalo na sa NCR at saka 4 na probinsyang kanignig nitong Metro Manila. Dahil nga kita mo, kaya siguro nakita ng Pangulo at ng iba pang mga scientists at mga virus specialist, yung sa OCTA, yung sa UP Research Center, siguro Mr. President, nagrekomenda sila sa IA, dagdagan nyo pa po. Dagdagan natin, itaas pa natin ang ginawa nating lockdown ng 1 linggo. Sapagkat nag-declare po na 1 linggong lockdown ng Pangulo ng Pilipinas, pero pinabigyan niya ng 2.5 billion na ayuda yung mga tatamaang mahihirap dito sa National Capital Region at iba pang mga probinsya na kasama dito sa NCR Plus Bubble. Well, maganda pong balita yung kaya nga lang po ang tinitingnan ng ating mga health expert, yung pong mga, hindi naman reklamo actually ng mga hospital, kundi yung pong talagang nahihirapan sila, kulang na yung hospital beds. Siguro kailangan ng magdagdag talaga ng hospital tents. Yun nga po nagiging issue na pinag-usapan na po namin ng 2 araw dito ni Tita Cecil Araneta, yung pong host ng What's Hot, What's Not. Talaga pong yun ang issue. Meron niyang mga hospital tents. Yan, doon dinadala kasi ala ng bakanting kahit isang katre doon sa loob ng hospital. The problem naungkat po, naniningil umano po, sabi namin dito, or daw, hindi sakali pang totoo, ng 1,000 kada oras yung mga dinadala po sa hospital tent. Na siya pong ikinagalit siyempre ng Pangulo ng Pilipinas, si Tatay Digong, at ng mga senador. Hindi sila payag doon. Ba't yung sisingilin na ka ng 1,000 yan? Kumbaga sa kung extension ng hospital yan. Buti nga, may extension doon. At hindi mo mapipigil. Alang makapipigil po sa mga taong dalhin sa ospital kapag nakita nilang ang sintomas ng COVID-19 ay nasa kanilang mga mahal sa buhay. So hindi pa po natin malalaman kung anong resulta ng investigasyong pinagawa ni Presidente towards this hindi magandang issue. Paniningil na 1,000 kada oras sa mga napunta po sa hospital tent. Okay, at sana bilisan o apurahin ng Department of Public Works and Highway ang paggawa ng additional 1,000 hospital beds. Pamumudmud po yan sa mga hospital sa Metro Manila, particular na sa Quezon City at sa lungsod ng Maynila. Well, dahil po ngayon ay Easter Sunday. Happy Easter din po pala. Ang dami nag-text sa akin. Siyempre, mga kapatid ko, Happy Easter sa aking bunsong kapatid sa New Jersey, Flora Datol Quinto, yung bunsong kapatid at yung aking pong sumunod na sa aking kapatid ko na nasa Staffordshire, England, Mrs. Mila Datol Tucker. Happy Easter sa inyo. Nanonood sila ng kanyang pamilya. Advance sila ron ng 5 or 6 hours. Ayan. Happy Easter din po sa mga patuloy pong nagte-text sa atin. Sumusubaybay sa TOMz Radio Toronto. Ayan po, marami rito. Kukuha na lang tayo siguro ng iba sapagkat di natin mababasa lahat yun. Napakarami po nila. Tess Nicolas. Ayan,
Si Grace, Bill Velasco, yung pong kaibigan natin sa Pilipinas na sportscaster, Babes, Datol, Paul A. Margani, Paul. Thank you very much, Paul, for continuously supporting our radio program. Esperanza Yambao, Gilda Macalanda, of course, Julito Tigli. Doktor ito sa Pilipinas noon, si Abay Julito Tigli. Dating writer po ito sa ating The Philippine Courier newspaper. Tony San Juan ng FSCT, nanonood siya. Robert Sebastian, na presidente ng Bagong Hain, Lakas ng Bayan nata sa Hain yun. At syempre, Edwina Baby Ketwa Martin, Joan De La Rosa, BK Jimenez. Oh, right. Writer ito andito na ngayon sa Toronto. Elizabeth Reyes at syempre Perly Bagisan ng Vice President ng UMAC. Alright po, happy Easter po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay. At syempre, yung UMAC mag-uumpisa ng mag-commercial ad sa atin. Pope Francis, Eastern Message, Islam's Weapons Spending in Time of Pandemic. Dateline, Vatican City, April 4. Pope Francis urged countries in his Eastern Message on Sunday to quicken distribution of COVID-19 vaccine, particularly to the world's poor, and called armed conflict and military spending during a pandemic is scandalous. Skandaloso talaga. Biro una pa bumili ng mga armas. Pandemic day. Coronavirus has meant this has been the second year in a row that Easter papal services has been attended by small gathering at a secondary altar at St. Peter's Basilica instead of by crowds in the church or in the square outside. After saying Mass, Pope Francis read in his Urbi et Orbi, or to the city and the world, message, in which he traditionally reviews world problems and appeal for peace. The Pope said the pandemic is still spreading while the social and economic crisis remains severe, especially for the poor. Nonetheless, and this is scandalous, armed conflicts have not ended and military arenas, or rather arsenals, are being strengthened, he said. Francis, who would normally have given the address to up to 100,000 people in St. Peter's Square, spoke to fewer than 200 in the church, while the message was broadcast to tens of millions around the world. The square was empty except for a few police officers enforcing a strict 3-day national lockdown. The Pope asked God to comfort the sick, those who have lost a loved one, and the unemployed, urging authorities to give families in the greatest need a decent sustenance. He praised medical workers, sympathizers with young people unable to attend school, and said everyone was called to combat the pandemic. I urge the entire international community in a spirit of global responsibility to commit to overcoming delays in the distribution of vaccines and to facilitate their distribution, especially in the poorest country. Opo, alam naman po ninyo ang Catholic or Catholicism or Church nitong Papa Roma, yan po pumupunta po yan dun sa mga hindi katolikong bansa. Pero nakita nyo po, tinatanggap naman siya ng mga pangulo kahit na nasa Middle East. Pinupuntahan yan. He wants to express his gratitude to the leaders of the world na pinababayaan po na manalangin sa kanilang mga reliyon ang lahat ng kanilang mga citizen. Okay, sa Pilipinas naman po, pinabayaan na, or rather binigyan na ng authorization ng Malacanang o ni Pangulong Duterte ang mga governors, mayors na mapabakunahan na. Kesa naman sumisikit sila sa linya. No? Ito pong storya niyan. Mayors and governors within critical or high-risk areas are now classified as healthcare frontliners
and may now take coronavirus vaccines ahead of their scheduled priority. The National Task Force Against COVID-19 said this morning this was confirmed by NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon, who said that the critical areas do not necessarily have to be within the so-called NCR plus bubble. The IATF resolution was already approved last night, Dizon said, and is effective immediately. The main reason for this is we consider them very essential frontliners. In a war, the mayors and governors are our commanders in these frontliners. Tama naman yun eh. Yun nga pong sinasabi natin, nung kahit Nuevo Santo pa lang sinasabi na natin eh. Kinakausap ng maraming barangayan na chairman, mga kung sino-sinong taong nandyan sa kanilang munisipalidad o syudad. Di ang dami pong nakakasalma. Baka yung iba nga pong mayor, tinamaan ng COVID, nahahawi. Because they are considered talagang nasa frontline. Frontliners talaga yan. Hindi lang po yung mga health workers. Mga politician, talaga bang nagpupunta sa tao? Hindi ka mukha ng mga senador, hindi naglalalabas yun eh. Yung mga congressman, hindi, nagtatago lang yan eh. Itong mga mayor na nagpupunta nga sa mga barangay, ayaw, binawalan yung magpabakuna, silang tinatamaan. Ngayon, nakita ng Malacanang, Mondatol is right. Siyempre. DJ Ricky is right. Di ba? Tita Cecil is right of TOMz Radio Toronto. Kasi binabanata natin yan yan. Di sige, magpabakuna na kayo. Yun, binayagan. Huwag naman pong dalawang kamay, isang... Isang lang po. First dose. Ayan. Unang saksak. Ikaw, unang bakuna. Ako, tama yun. Tama po yung decision na yan. Well, we are now very happy that they can be vaccinated, but they still have to follow the guidelines. Naman. Sinusunod naman nila. Sila lang ang nagpabakuna, hindi na yung mga pamilya niyan. Ayan. Kasi po, the original proposal stemmed from a letter by the League of Cities and the Municipalities addressed to President Duterte requesting permission to allow a local chief executive, all local chief executive, mayors, governors alike in the country. Ayan. Si Presidente Duterte, kita nyo po, hindi naman siya nagpabakuna pas. Meron lang nagsasabi nagpabakuna. Kung ako, uunahin ko presidente ng bansa Lalo na si Presidente, nag-76 years old. Tapos sinasabi ng mga kritikong pulpul na yan, ba't ka mauna? Di siyempre, senior citizen, nasa listahan yan eh. And besides, he's the chief implementer ng bakuna sa lahat, aside from being the President of the Republic of the Philippines. Bigyan natin ng respeto at kung talaga pagpapahalaga ang role ng Pangulo ng kahit sinong bansa sa Amerika. Di ba si Biden lahat sila. Kung si Trump nga, September pa lang tinamaan nagpabakun 2 araw gumaling. May masasabi pa ba kayo doon? Talagang yan ang nararapat. Saludo ko dyan. Ayan. Balitang sports, eto po, nanalo yung ating bata na lumabang kagabi. Ayan, importante ito. Former 4 division titleist Donnie Ahasniete was victorious in his boxing return Saturday night. Ayun, in Dubai, pulling off a unanimous decision victory over Pablo Carrillo. Nietes na may record na 43 wins, 1 loss, 5 defeats with 23 knockouts. Last fought in December 2018, defeating Kazuto Ioka in Macau. Having been in hiatus for over 2 years, the 38-year-old had to shake, nagsayaw muna, some rust, and didn't look completely at his best. Siyempre, 2 taon pong din nag-boxing kaya nga po si Pacquiao, February pa lang, nagsha-shadow boxing yan, nagtitraining. Sapagkat gusto niya lumaban sa June 5. Sa Abu Dhabi din, hando ng malalaking pera ng mga promoter. Siyempre, mga prinsipe. Alright. However,
Nietes' performance was good enough to gain the favor of all three judges to claim the victory by unanimous decision. One judge had it very close with a score of 96-95 for Nietes. Alam naman ninyo, yung tatlong judges po dyan, ha? Iwahiwala yan, tatlong sulok ng ring. Ako po, nag-judge nung araw sa professional boxing. Kami pong mga sports writer sa Pilipinas ay authorized ng Games and Amusement Board. Lalo kami, yung mga kumocover ng boxing, na maging mapili bilang hurado. Ako po, napili na ng hurado sa Thailand, saka sa Indonesia. Kasama ko po yung aking kumparing judge din. Ayan, masarap mag-judge Mandatory 10-8 lang naman i-score mo ron pag 10-9, ng 10-9 yan. Pag may bumagsak, di 10 yung kalaban, 8 lang yung bumagsak. Ganun ang boxing. Hindi binibilang ang suntok. Sa amateur po, binibilang yung tama sa ulo't katawan. Mostly sa ulo. Ngayon pati katawan. Sa professional po, yung epekto ng suntok, ang iyong i-scorean. Kaya kahit tumama ng marami yun, pero isang matinding suntok lang nung kalaban napabagsak panalo na yun nakapagpabagsak. Alright, tayo pinatutuan. Nanalo na naman si Donnie Ahas Niete. Taga-kuwan po ito, Mandaue, Cebu. Mga alaga dati yan ni Tony Aldiger, yung aking kumpadre at kaibigang godfather of boxing sa Cebu City. Well, with the win, Nietes positioned himself as veteran wildcard in a stacked junior bantamweight division that includes compatriot Jerwin Ancahas, Juan Francisco Estrada, and the Japanese Ioka. Ioka previously fight Nietes in 2018, resulted in a controversial close split decision for Nietes. Ayan, gandang balita po nitong boxing natin. Natutuwa tayo, talagang linggo ng pagkabuhay. Good news for the Filipino. Ayan, daming gumaling sa isang araw. Ngayon, nanalo yung ating pambato sa Junior Bantamweight Division. At bago po tayo maghiwalay, ito po, showbiz news. May showbiz tayo Alam niyo mga kababayan, di nawawala ito Paborito ni Tita Cecil to Kahit ako, paborito ko itong batang to. Bata 41 na yun. Luis Manzano, Jessie Minjola ba nagpakasal na umano? Ayan, dinangiti kami ni DJ Ricky. Celebrity couple Jessie Minjola and Luis Manzano on Sunday kaninang umaga revealed that they are already married. Kasal na pala, kabilis naman. Minjola made the confirmation through a 5-minute video posted on her YouTube channel as well as a post on her Instagram page. The video showed the couple's preparation for their wedding, which includes Manzano jokingly reading the lyrics to the song "The Warrior is a Child." Ayan, as his wedding vow. Among the wedding guests are konti lang pala Yung tatay niya, si Edo Manzano at si Vilma Santos Recto, kasama ni Vilma, yung kanyang asawang senador, si Rapi Recto, at yung kapatid ni Lucky kay Rapi, si Ryan Recto. The couple did not reveal when the actor wedding happened. Manzano and Minjola, who have been together for more than 4 years, announced their engagement only last December. Nakasal yata ito, February yung ganun. This year. Siyempre, may pandemic, ayaw mag-imbita. Bawal baka mahabla pa sila. Well, pagtapos po ng Balitang Bayan ngayong linggo ay susunod po ang hinihintay ng bala lalo na sa California wherein he has a lot of fans and followers. Naku po, Edward Ke. Ayan po. Remember the name. Usapang Barbero, kasunod po ng Balitang Bayan. At ito po ang inyong kaibigan Mondatol. Sana po patuloy niyo pong subaybayan ang ating TOMz Radio Toronto, ang ating pong website, tomzradio.com, at ang ating pong Facebook page, TOMz Space Radio. Ayan, at kung gusto niyo pong makibahagi mamaya sa aming Usapang Barbero,
puntahan niyo po kami sa Skype. TOMz Radio. Yung aming pong www.tomzradio.com website po yun. Makikita nyo. And talk to us. Skype. TOMz Space Radio. Ayan, pag-uusapan. Bahala na po si DJ Ricky pagtawag nyo. Magkakakita kagandahan nating lalaki, Mondatol with Edward K. Well, hanggang sa susunod pong pagkatanghal ng ating Balitang Bayan, Miyerkules po, magbubukas na ang ating TOMz Radio Toronto. Start for a week, Wednesday to Sunday. Hanggang mamaya po sa Usapang Barbero, magandang tanghali po. Happy Easter sa lahat po ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Mondatol, good day. Falling out, falling in, nothing sure in this world. No. Breaking down, breaking in, never knowing what lies ahead. We can really never tell it all. No. Say goodbye, say hello to a lover or friend. Sometimes we never could understand what some things begin then. Just then we can really never have it all. No. But can't you see that no matter what happens, life goes on and so baby, just fine. 'Cause I'm always around you, and I make you see how beautiful life is for you and me. Take a little time, baby, see the butterflies calling, listen to the birds that were sent to sing for me and you. Can you feel me? This is such a wonderful place to be. Even if there is pain now, everything will be alright. For as long as the world still turns this